Tulad nyo, ako ay pagod, stressed, at nababagot na din dulot ng pandemyang ito. Not until I discovered ang mga 7 bagay na pwede mong gawin sa kama maliban sa pagpaparami ng nguta at ang masarap na pagtulog. Of course, ang mga bagay na ito ay di mo madalas ginagawa. Pero baka ito ay magiging solusyon ng iyong mga problema. Ang mga side effects nito ay pwedeng alisin ang iyong pagkabagot. Pero baka ikay mapagod din. Makakaiwas ka pa sa talak ng iyong nanay kasi naging productive ang araw mo. At siguradong masasaya ang araw mo, lalo na kung panonoorin mo ang vlog na ito hanggang sa dulo. Ang unang gawin ay ang pag-swimming sa kama. Ang susunod nating gawin ay ang buwis buhay na trust fall. 1, 2, 3. Problema nyo ba ang taba sa tiyan? Pwes, gawin nyo ito sa inyong kama. Next up ay ang paborito mong pillow fight. Ching ching! Sige, ha? Isip mo ba'y litong-lito? Gulong-gulo? Gawin mo ito sa iyong kama. Mag-meditate ka. What are you waiting for? Go to your nearest bed now and do these exciting works for free. 君の虜になってしまえばきっと